Guys, good morning. Welcome back to my channel. For today's video guys, I'm going to show you what's in the reef challenge. Dito na kami sa labas ng my refrigerator guys. Kaya handa na tayong buksan o tignan kung ano-ano sa loob ng refrigerator. So what's in the refrigerator challenge? Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa labas ng refrigerator. Ayan po yung refrigerator na yan. Tapos ito yung gilid niya. Ayan guys. So sa ibabaw guys, meron siyang cotton buds. Meron din siyang karton na nakalagay. Mga papeles to guys. As well as yung mga bills ng kuryente. Ayan, buksan na natin guys. Ayan. So, anong nasa loob guys? Ito guys, merong itlog. So, bilangin natin guys kung ilan ang itlog. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So, merong 15 eggs dito sa ibabaw ng ref. Ayan guys. Dito naman guys sa baba, meron siyang sibuyas dahon guys. Ito. Onion leaves. Meron din siyang silikot guys na nakalagay. So yan yung silikot. Tapos nilagyan namin, meron din siyang ano guys, yung atsal. Ito yung atsal. Okay, dito na tayo guys. Ayan, buksan na natin. Meron siya nata de coco guys. Binibenta kasi namin to ng 3 pesos. Para titigas na titigas siya. Meron din siyang coke mismo. Binibenta din namin siya 15 pesos guys. Meron din siyang ice or yellow. 2 pesos only guys. Ice water, ice tubig. Yan guys. Tapos punta dito tayo sa baba. Dito sa baba guys, meron kaming hotdog. Ayan. Ito yung hotdog guys. Buksan natin guys. Ayan, ito yung hotdog. Okay, so ito guys. Tignan natin guys kung ano nasa cellophane. Ito sa baba. Okay. Ayan guys, buksan na natin yung. So ayan, meron siyang hotdog sa loob guys. Tignan nyo. Ayan, may hotdog. Dito guys, meron siyang naman loob ata to guys. Okay, ayan. So, ano pala siya? Bituka pala siya ng manok. Ayan guys. Tapos ito guys, ang karne na manok. Yan, yan ginagamit ni mama pag inon yun sa pagkain guys. Punta naman tayo sa baba. Ito yung meron tayong mga mismo tayo dito guys. 15 pesos lang binibenta namin siya. Royal, meron din kaming coke. Just royal din dito sa baba. Tapos ito guys, tingnan natin siya guys. Ayan. So, dito sa loob. So, dapat nandito dyan sa taas. Tapos, dito naman sa pinakababa, guys, meron tayong Coke, litro. 35 lang yan, guys, binibenta namin. Tsaka, dito din, guys, makikita mo dito yung mga gulay, guys. Nilagay namin sa cellophane para hindi siya masira. Ayan. Kumbaga, hindi siya madurog. Ayan. Meron tayong sitaw. Meron din, sitaw din to guys. Kaya hindi na natin siya bubuksan. So, ayan. Okay. So, ayan. So, yan sa loob ng ref. Okay. Ayan. So, ayan. Ito sa loob ng ref guys. Ayan. Ayan, sa loob ng refrigerator. Tapos na tayo what's in the refrigerator challenge. Ngayon nakikita niyo kung ano sa loob ng refrigerator namin guys. Ayan. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe guys, just hit the notification bell upang ma-notify sa mga videos ko.
At sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po. Salamat. Thank you. Thanks for watching. Guys, good morning. Welcome back to my channel. For today's video guys, I'm going to show you what's in the ref challenge. Dito na kami sa labas ng my refrigerator guys. Kaya handa na tayong buksan o tignan kung ano ang nasa loob ng refrigerator. So what's in the refrigerator challenge? Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa labas ng refrigerator. Ayan po yung refrigerator na yan. Tapos ito yung gilid niya. Ayan guys. So sa ibabaw guys, meron siyang cotton buds. Meron din siyang karton na nakalagay. Mga papeles to guys. As well as yung mga bills ng kuryente. Ayan, buksan na natin guys. Ayan. So, anong nasa loob, guys? Ito, guys, merong itlog. So, bilangin natin, guys, kung ilan ang itlog. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So, merong 15 eggs dito sa ibabaw ng ref. Yun, guys. Dito naman, guys, sa baba, meron siyang sibuyas dahon, guys. Ito. Onion leaves. Meron din siyang silikot, guys, na nakalagay. So, yan yung silikot. Tapos, nilagyan namin, meron din siya, ano guys, yung atsal. Ito yung atsal. Okay, dito na tayo guys. Ayan, buksan na natin. Meron siya nata de coco guys. Binibenta kasi namin to ng 3 pesos. Para titigas na titigas siya. Meron din siyang coke mismo. Binibenta din namin siya 15 pesos guys. Meron din siyang ice or yellow. 2 pesos only guys. Ice water, ice tubig. Yan guys. Tapos punta dito tayo sa baba. Dito sa baba guys, meron kaming hotdog. Ayan. Ito yung hotdog guys. Buksan natin guys. Ayan, ito yung hotdog. Okay, so ito guys. Tignan natin guys kung ano nasa cellophane. Dito sa baba. Okay. Ayan guys, buksan na natin yung. So, ayan. Meron siyang hotdog sa loob guys. Tignan nyo. Ayan, may hotdog. Dito guys, meron siyang naman loob ata to guys. Okay, ayan. So, ano pala siya? Bituka pala siya ng manok. Yan guys. Tapos ito guys, ang karne na manok. Yan, yan ginagamit ng ni mama pag inon yun sa pagkain guys. Punta naman tayo sa baba. Ito yung meron tayong mga mismo tayo dito guys. 15 pesos lang binibenta namin siya. Royal, meron din kaming Coke. Just Royal din dito sa baba. Tapos ito guys, tingnan natin siya guys. Ayan. So dito sa loob. So dapat nandito dyan sa taas. Tapos dito naman sa pinakababa guys, meron tayong Coke. Litro. 35 lang yan guys, binibenta namin. Tsaka dito din guys, makikita mo dito yung mga gulay guys. Nilagay namin sa cellophane para hindi siya masira. Ayan. Kumbaga hindi siya madurog. Ayan. Meron tayong sitaw. Meron din, sitaw din to guys. Kaya hindi na natin siya bubuksan. So, ayan. Okay. So, ayan. So, yan sa loob ng ref. Okay. Ayan. So, ayan. Sa loob ng ref guys. Ayan. Ayan sa loob ng refrigerator. Tapos na tayo mag what's in the refrigerator challenge. Ngayon nakikita niyo na kung ano sa loob ng refrigerator namin guys. Ayan. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe guys, just hit the notification bell upang ma-notify sa mga videos ko. At sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po. Salamat. Thank you. Thanks for watching.